So, marami-rami ding nagsasabi doon sa isang page ko na bakit daw wala si Mister dito palagi, may ibang babae, kahit alam naman natin nagtatrabaho. Sabi pa na sundan ko daw, baka may ibang babae. Dahil wala dito palagi, paminsan doon natutulog sa trabaho, di ba, sa sasakyan. So, ito lang yung masasabi ko. Kung asawa mo na ganun, na palaging wala, palaging nagtatrabaho, yung parang katulad kay Tami ba, sobrang busy, pagod pagdating sa bahay, wala na talagang time. Paminsan doon matulog sa trabaho, sa sasakyan niya. Pag yung asawa mo is ganun, at the end of the week, month, walang mapakitang sweldo. And yung sweldo is kakapirangkot lang, and then palaging wala sa bahay. Palaging trabaho ako, punta ako sa trabaho, ganun. And then, walang sweldo na may ipakita ba? Parang kulang. So, doon ka na talagang magduda, guys. Kapag yung tao is palaging trabaho ang excuse, and then wala palang kita. Maraming nagsasabi na sundan ko daw si Tami. Bakit naman magsunod-sunod ko, guys? Kung Pilipinas pa ni guys, nagsunod-sunod ako, nag-jeep-jeep. Kasi hindi talaga ako mag-drive sa city. Kasi nakakalito, sakit sa ulo, stressful ang syudad dito, guys. Doon sa Manhattan, stressful. At yes, yung mga trabaho niya is talagang andun sa city. So, kaya kung na Pilipinas pa kung sa Pilipinas pa to, guys, nangyayari, and then doon kami nakatira ni Mister, and then yung Mister ko is palaging wala. And then, kahit mayroon pang sweldo, sa tingin ko, kailangan ko talagang sundan at bantayan. Alam niyo bakit iba ang pananaw ko kapag nasa Pilipinas? Kasi guys, ang daming mga lintang babae. May magagalit, wag po kayong magalit ha. Ang dami pong linta. I mean, mayroon man ditong mga lintang babae na gusto nila yung may asawa na ang lalaki dahil walang responsibility or walang commitment. Pero sa Pilipinas, guys, nakakahiya kasi kung sa Pilipinas talaga hindi ko kaya. Hindi ko kaya kahit matagal na kami ni Tami, kung nasa Pilipinas kami, alam kong si Tami hindi ganung klaseng lalaki. Pero guys, dahil linta nga ang ibang babae din sa Pilipinas, alam natin yan, yung iba iba. Alam natin yan, didikit at didikit talaga yan. At kung ang lalaki is himas-himasin at magpakitang gilas ka na, guys, kahit gaano ka, ano pa yung lalaki ka, faithful sa'yo, kapag himas-himasin mo na yan, kasi ang kakapal talaga ng ibang lintang dyan. Kasi nung time na umuwi kami ni Tami, may babaeng duding-duding, at sakas, binira ko si Tami at siniplat-siplatan ko yung lalaki, si Tami. Kasi, ay nako, si Tami kasi sobrang friendly niya, guys. So, kaya kung nasa Pilipinas yan, kung ang linta is didikit talaga yan, kahit gaano mo pang kunin yung lintang yan. Ganyan yung mindset ko, kasi gusto ko lang manigurado safe yung marriage ko. Kaya sa Pilipinas, paminsan masasabi ko, buti na lang hindi si Tami sasama sa akin. Ganyan yung mindset ko. Pero yes, gusto ko si Tami sumama, pero bantay sarado yan sa akin kung sasama. Pero paminsan maisip ko, buti na lang hindi yan sasama, kasi talagang, kung si Tami sobrang friendly, guys, iwan ko. Sobra siyang, parang, wala siyang ibang maisip na, hindi siya ganung klaseng lalaki na mag-isip na, sobrang babaeng ito, anuhin ko. Hindi siya ganun, guys. Friendly lang talaga siya. And then kapag masurtihan, nalinta yung nagpaduding-duding, nagpadikit-dikit, ang lalaki talaga, guys, kapag himas-himasin mo na, guys, titigas talaga yan, guys, ang magpadala. One time, guys, nasabi ko sa inyo, nung nagpunta kami sa alam nyo ba, nagpunta kami sa Cebu, di ba? Yung first 2010 pagkatapos namin ng kasal. Alam nyo ba ang nangyayari? Sa hotel, guys, yung hotel na yun na pinuntahan namin, may mga bading. Ngayon ko palang nalaman na yung hotel pala noon, ang mga bading pala, kapag may mga foreigner na nag-check-in, pala nila, kinakausap nila, may doon yung mga masahi at saka one night stand ba? Mga ganon. So, si Tami, habang nanigarilyo, lumabas sa bedroom, kinausap daw siya ng bading. Kung baka gustong magpunta doon sa kabilang bedroom at meron doong babaeng naghintay. At itong asawa ko naman na sobrang sinabihan niya ako. So nagwala ako, guys, yung parang naglagot yung ko, kay silusa makaiko, no, naglagot yung ko. So sinabihan niya na I think my wife won't appreciate it. She's in the bedroom sleeping. No, 'di ba? Ang galing ni Mister. Yun yung pinakaano sa asawa ko. So ang sabi ko, ang kakapal talaga. So yun na yung last kong ayaw ko nang mag-check-in doon ng hotel na yan every time uuwi ako, kasi ang dudumi, ang daming mga hidden agenda pala. Nag-aabang lang pala ng mga foreigner. Anyway, so yun lang yung ma-share ko. Kahapon nag-order ako sa Amazon kasi talagang sabi ko, bahala, mahal po ito, guys, mga almost $50. Hopefully ito yung in-order ko na para sa mukha. Yeah.
Ang isa lang. Wala dito yung anak ko. Mamaya pa yung isa. Dalawa po sila nito. Travel container para sa lotion, moisturizer, kung kahit ano-ano pa. No? So, yun. Paminsan talaga guys, hello po sa inyong lahat dyan. Alam nyo ba, paminsan, tutupakin din itong asawa ko. Nagising-ngisi lang yan guys. Ngiti-ngiti, o diba, parang may tagumpay na nangyayari. Hindi po guys, yung sala niya na dalhin niya sa trabaho. Sinabihan lang naman ako na Inday, wag kang mag-season ng aking salad. Kasi sino bang mag-season ng asin, paminta, at lime? Yun lang daw. Sabi ko, yes honey, it tastes good. English guys. Pero sinabi niya sa akin, dapat may vinegar. Lagyan yung vinegar, no? Kasi guys, ang sala daw may vinegar. Depende lang naman yan. Kasi na-try ko talaga yung lime guys. At sa asin, paminta, kunting asin lang. Ang sarap kasi guys with steak. So ito namang si Mister kasi dalhin daw niya sa trabaho. Pagdating daw niya sa trabaho guys, ang kinakain niya, salad nga nagbasa. At walang lasa daw. So sinabihan ko siya na ikaw na lang magseason diha dong. Anya pagkahumandong mag-video na lang ako dito dong. Kasi nga ison si Tami walang ibang dalhin kundi ito at saka yung ano ba yung ginawa ko na tuna salad guys. Kasi po hindi man ito kakain ng karne. Ganyan man yan siya kapag Friday. O diba? So kaya yun pinabayaan ko na lang siya. Nagawa ko kasi yan one time guys. And then tumawag siya sa akin, Han, the salad you made, Han, is wala man ng kalasa-lasa daw. Puro lang basa kasi guys nag-moist at wala talaga daw lasa. Sabi ko, kawawa ka naman dong. Naawa, na-guilty ako guys. So kaya ngayon, kung meron siya sabihin ba sa mga pagkain yung dalhin niya sa trabaho guys, pinabayaan ko na lang. And then meron na magsasabi dito na bakit ganyan kang asawa ka, wala kang kwenta. O diba? Kasi maraming ganyan maraming perfecto guys, na hindi ko daw inasikaso si Mister, hindi man daw lang ako magluto. Guys, itong asawa ko guys, kahit magluto pa ako ng masarap na gusto niya guys, at mainit dapat kainin guys, hindi yan magdala. Kasi dapat kapag mga dala-dala sa trabaho, ang dadalhin niya is yung mga makain na maginaw, like salad, mga salad guys, no? Ganyan po yan siya. Kahit anong luto, magluto ka pa ng lechon at gusto niyang skin, hindi yan magdala. Kasi talagang gusto yung mga, pag mainit, mainit talaga. Ano ba kayo